What is up mga kaparing lods? For today's video nga pala mga kaparing lods ay samahan nyo ako dito sa bukid. Itino brabi ta mga kaparing lods kat nagpantag, nagkuliglig kan nagraap. Kasto yung ibiyag di probinsya. Kung sinasabi ng iba na lamang ka sa turo ng libro, pues mas lamang ka naman sa turo ng karanasan. O siya, kung nga pala si paring RB, hindi gwapo pero pangit. Yun, for today's video nga pala ay sinimulan ko na nga palang magluto para pang baon namin mamaya sa taltalon. Nakagayat na nga pala ako dito ng mga ingredients na gagamitin. At akin naman itong sisimulan mga pare. Unahin ko na nga pala itong igisa mga pare, yung bawang sibuyas at luya. At isusunod ko naman dito yung kamatis. Basic na luto lang to mga kapare. At sana nga ay masundan nyo. Kung mahilig nga pala kayo sa sabaw mga paring los, ito gawin nyo. Siguradong mapapawaw sabaw ka dyan pre. Medyo paduan tayo lang iti sabaw na ta mga kaparing lods. Tana may met gawin di ang sabaw lalo no dadjay ka tinga ti taltalon. Ay badigay mo na tinga at napudot jay. Akin na palang itong tinimplahan mga pare ng asin at bitsin para kayo mapasa akin. Tapos siyempre hindi mawawala ang ating magic sarap ako. Apo kaibasan nagnanam. Habang pagburburukan tayo kan luton tayo ata mga kapare kat pinakan ko pay lang muno na gigiman manok. Sa nagnagindayon basit pagururayan lutwag. Kalpasan ng anagindayon na pangkukinitan na gin lutok. Apo kita nyo mamut isawaw sabaw kay imasan nagnanam nga talaga pre. Hindi na luton mga kaparing los kat ikabil ko matan ati last nga ingredients na. Ati repolyo. So yun mga kaparing los kalpasan nagluto mga kaparing los kat napanak matan di taltalon. Alay kita nyo mamanay na sobrang nalayo na yung instant kunin. Ang kami panpantag mga kapare ti ko na eh. Bulubon. Ayan yan, tingara dyan. Yan, tingara dyan. Medyo talagang nakata kita. Talagang lang. Nog mga George! Nagiji sanay apo iti rigat ti biag lalo ti taltalon mga kaparing ka permi ti rigat na. Kita nyo mo ti kote kita ti manalod ni guys. Yan. Tapos ti irik ka naglaka. Anyamit ti natikasta nga kwan George. Yung inayo mo ti presyo na mga pare. Pag narigat ti talon na yun. Alay, badi kang agsangit Kadwag gaya mati kasinsin ko nga hindi gwapo pero pangit ka no. Iso iti kadwag man lang panpantag mga kapare. Bago nga pala namin pantagan yan mga kaparing lods, ay kukuligligin nga muna namin yan mga kapare. Tatno saan nga narigat nga raupan mga kapare. Natangkin gabi no badi madalanan niti kuliglig. Pagkatapos nga namin nagkuliglig mga kapare ay napang kami nanganan. Arat kain mga kaparing lods. Tanumalpas mga kaparing ay katapan manan sumalpak agraupan. Tano saan nga natangkan nga raupan aji nagkuliglig mi. Natangkan gamin no mapabigat pay. Kalpasan nga nangan kami mga kaparing lods katapang kami man nga sumalpakan. Apan mi nga sigudan nga raupanan. So nga big shout out tagadi naggagagat nga farmers tayo dita. Basit lang nga anos or naglalaka itiri. Sapay lagarag kumat ang umina iti presyo na. Tano saan mat nga marigatan dagiti farmers.